sa aming YouTube channel. Ngayong araw guys is magluluto kami ng cassava cake. Pero bago kami magluluto, maglalagay muna kami ng aming patanga. Kasi alam nyo guys, yung nakaraan, di ba yung nagtulya kami? Hindi, iniwan lang namin siya ng magdamag. Then kinabukasan, pinandaw namin siya ng hapon. Ba, ang lalaki guys, mayroon pang igat. Kaya nakakatuwa na maglagay ng patanga. Kaya nainganyo kami, maglalagay ulit kami ng patanga. So, mamayang hapon natin siya pandawin para may pangulam ng hapunan. Pero guys, samahan nyo ulit kami. Thank you. Diba dito marami? Walang katapusang dito dyan marami patanga. sa kwarto niya. Ay. Ano, hindi pa rin mana. Para dito sila magpunta mahal. Ay. Inuutol mo ba? At ano yung nakatarang pangal. Yung mahaba yan. Kaaga kasi natin Yung kinuha na mahaba nakaraan. ipasok na natin mamaya. Maganda pala siya overnight. Hindi naman siya gabi nalagya. Hindi, ang tinignan ni Dan yun, igat lang nakapasok kinamagahan. Kaya tanghali nang pumasok yung mga gantong oras siguro. Gabi ang pagko ng igat. Kaya nga gabi nagpasok yung igat, pero yung Wala pa yung mga pero yung mga tilapia tilapia, na. di ba nagpasok? Nung umaga na. Oo. Yung tinignan niya na ng kuwan. Paglapit namin sa Bulawan Kulalaki mga plaplo pa yung tatlo doon. Dito pang kuwan. Dito ang tiyo hula Ayun ang pintuan nila. Ayun, sila makikita nila. Hawakan niyo muna yung Saka yung mabuti yung pa. Kitakman. Saka yung mabuti yung pa. Nuawan sumro. Napunit Wala ka nakalakal ibalangan. bambita dunggo. yung butas Saan? Ay, wasip! Hindi, mag-ganyan. Magsaray. Tanga. Buti dito walang zero. Sa pukyutan may zero. Dito? Ay, dito di ba yung bago? Yung isa Dito nga daw yung isa. Hindi na tayo maglagay daan. Hindi na. Mainit kasi doon. Gusto nila sa mainit. Sabagay, galang iman yan. Daanan man nila to. Ayan, dito guys kami naglagay nung nakaraan. Ang lalaki ng huli namin. Di ba nung pinandaw natin yun, 3 lang nakuha. Tapos iniwan natin. Kinabukasan, nagadaw. Hagis man tayo. Oh. Ang nakatibingi. Sige, tabingi Ikot mo yung isa doon sa kabila. Dito daw, may daan. Dito, nagsamot na May daan daw dyan. Saan ba ang turong ng tubig na to? Sa kanal na ni Kwan. Nagsama. Sige, dyan. Kay ulid na pala to.
ganda. Dito ang ginasabi ko, paksa natin. Ang tipitong tuloy. Kulang pa rin talaga yung patanga natin. Kadami yung gustong pistuhan. Dito, abutin mo nga ito. Nandiyan na. Kita magpatanga. Maganda pala magdance. Kalinis-linis, oh. Naku, makita dito nito na. Diyan tayo. Diyan, oh. May gadaan ba Dito, dito? parang di nakakita dyan. Bunon. Ano tagain ko dito? Yung dun sa ano, sa kasamsamuka. Dito sa gilid. Lalim ba kaya yan ba? Malalim ko. Okay. Ito yung pinto. Yan. Yan, pwede na yan. Ganyan. Hilap. Yan, tama na, tama na. Wala mang gadaan dito, no? Pwede na yung kakain dun sa... Dun ka sa kabilante. Yung harap. Tama na yan. Tara, let's. Balikan natin mamayang hapon. Sana may mahuli. Trespassing tayo, oh. Ayan guys, ngayon na natin lulutuin ang ating cassava cake. Then mamaya papandawin natin yung ating patanga kung may huling. Pero sana may huling kasi sobrang init oh. Baka baka madami. Magdawi yung mga yun. Maya lang guys. Ano oras natin pandawin? Paruma po, no? Piling mante po, no? Parang napuno. Baka sabihin na naman nila na Nilagay. nilagay natin ng pili tayo. Sa layo ng pinunta natin last. Kasi ibang guys yung nilagyan namin eh. Malayo sa baba. First time ko lang din magluto ng cassava cake. Pero tignan natin. Ano bang kon nun? Saan ang kasama cake? Madali Yung sa lang. may kwan? Ha? Kasama cake. Kasama na? Cassava. Katulad May cake dun ba sa yun? Binitas? Ano yan? Oo. Cassava cake. Yan. Diba cake yun? Yan may luto? Cassava. Ba't may inyo pa ay? Oo eh. Para mas malasa. Ano yung gata? Pangsabaw? Kadami yan, oh. Kung pangsabaw, diminsan lang. Binili namin sa Salapay. Wala mat isang salit lang po. Pamuli ako, akala ko matikwa. May para to. Yung tubig, kaya. Pagkang baso eh. Hindi masarap yun at matigas na. Masarap na. Manamis na yun. Yung nga masarap, manamis-namis. Kaya talaga kita. Kahit naman. Kaliit. Hindi ka natulog long. Hindi ka pagod kapon. Masarap yan. Merienda tayo, guys, oh. Sigok ko lang. Alam ko. Cheese stick. Aha. Nakagaan. Sana ko aha. Alam ko dito kapon. Saan sa naman na lang taka? Yes, agad man tayo. Yes, agad. Kasan mo ng malaki yung gulo. Huli, kadami-dami yata yung gulo. So ayun guys, habang iniigad pa nila itong ating kamote, magsasalang na ako ng isa, try ko kung masarap. Yan. Ito guys, pinigian ko siya ng konti, pero hindi yung tigang-tiga. Tanggalin ko lang yung katas-katas niya.
na natin siya guys ng ng margarine, or kung may butter kayo, pwede rin yun para may so wala kaming butter, so yun na lang margarine. Mas Meron sa bahay. mayroon na. Yun na lang. Tama na yan, tapos mo siya. Ano po na yung daw? Hindi mo may dungkit eh. Ako guys, hindi ko natatakal-takalin dahil ano lang to. Pati diba naman? Chamba-chamba. Yan, ito ang ating ingredients pala. Yung yung gata. Gata ng nyog. Siyempre, ang ating evaporation, medication. Buksan muna natin ang ating gatas. First time ko to guys. Sana mag-perfect. Parang kaitim. Basa-basa sa dito niya. Baka kalpak. Ano, basa-basa, nabasa ko na. Sarap, sarap po. Hindi mo kang masarap lang. Wala ka. Yan lang. Haluin muna natin siya. Kinakabansan tiligaya sa'yo. Baka kulang na rin yung iba dyan. Dapat nga sana ang halo. Pisting nga lang. Kulang nga iyan, kahit pa minsanin mo kulang, kadami. Natin siya guys ng condense. Para mas malasa. Ito guys, try lang natin kung masarap. Mag-testing tayo ng isa, magsalang tayo ng isa. Ante, egg, ante, lagyan mo egg. Tanti. Hindi mo na lang dito. Hindi mo. Tulag mo. Pabalayo mo bilang. Pabalayo mo. Parang. Sana wala na bilang. Pabalayo ko ito mayiro. Sanaon na lang. Ay, katumbatan na sayang. Silong ba rin? Minutes muna natin. Temperature 200. Tama ba guys? Oh yeah. Pangalawang salang na to guys. Kadami. Oh, baka sumanin na lang yung iba guys. Hindi kaya. Sumanin na yan. Baka gabihin tayo. Gabihin tayo magpandaw ng patanga. Kuha na kayo ng kuwan. Daw ng saging. At bigyo ay kuwan nyo na yan. Tansyaha. Bayag mabatan. Mabising kami. Ngayon na. Ay, nag-ano na oh. Ano pala? Nagkuhan na yung gilid niya. Naluluto na. Pero yung gitna hindi pa. So ayun guys, bali luto na ang ating kamote. Lalagyan natin guys ng ating patoppings. Ito guys, ang hinalo natin is egg, condense, tsaka cheese. Ayan, lalagyan natin siya ng cheese mamaya. Para pang toppings. Then, meron din to guys, gata ng nyug. Yan guys, lagyan na natin ng toppings. Yan, para maging malasa, mas masarap. Pantay ba? Itlog mo na ba? Pasensya na kayo guys ha, hindi ako expert dito. Ano ba lang baby? Hindi ako expert daw. Kamano. Ay pa. Takam ka na lang.
Okay, salang natin ulit. Mga 20 minutes. Meron ka muna, Lo. Tagal pa. Okay, check natin guys yung ating cassava cake. Yung ating bata. Luto na yan. Nag-set na nga ibabaw. Ano yung cheese? Cheese yung Sarap yan. tingnan natin nga. Kung anong lasa. Sarap po. Hindi, mainit. Wow! Nice! Mukhang masarap. Iwain mo nga. Tikman natin, guys. Fluffy. Fluffy siya. Tikman natin. Ako'y napapatikim na kung anong lasa. Oh! Hindi ba itong parang walang dikit-dikit, oh? Isang oras yata. Luto siya, di ba? Ang ganda ng pagkaluto, oh. Nice. Pwede na akong mag-business. Tikman man, tayo. Bisa mo. Berso, unting. Bagam na naimas ng baday. Nayunan tayo. Ti samit. Kung matabang, pwede pa tayo magdagdag. Naman, paano? Oh? Ang pangalan mo? Nakalimutan ko lang. Ang pangalan mo nakalimutan. Hala ka sarap. Hindi siya ganun matamis na. Hindi, tingnan mo. Oh. Dali. Di. Oh, tag-isa kayo. Oh. Uy, yung isa walang pang ibabaw. Lagyan mo rin daw eh. Ako ay. Hindi namin malasahan yung maliit. Kainin na. Ha? Kainin natin yan eh, bago tayo magpandaw. Magkape muna. Oo eh. Oh, tikman nyo. Wala kasarap. Baka Labas ang kape. Sarap. ay dapat masarap yan. Masarap maggawa ng kakanin si Kuya Billy. Ako rin daw ay tira niyo rin daw ako guys. Hapon nagadupay na eh. Iwan mo nga ako. Isa lang muna eh, ako na Puro kayo na imas, madi kayo mag-agitag. parang cake. Parang cake daw, parang cake. Sarap daw. Cake. At cake. Yung totoo lang ha. Yung totoo lang, walang pike. Manipis lang yung ano, Yung toppings niya no. Dagdagan natin yung isa. Ang ano lang guys, ang kulang natin dito, dagdagan natin ng toppings pa. Para medyo makapal. Yan guys, syempre ang partner niyan, kape, black coffee. Black coffee. Sarap po. Oh, 'di ba? May merienda na tayo. Kulang man yan. Nagsalang pa ulit tayo guys ng ng second batch. Ayan o. Yun. Gatas naman. Parang ano lang tinapay. Oo, natapunan. Yan. Ante yung paano? Ante, hindi mo pa rin matandaan yung pangalan mo? Kalimutan ko na. Nagpalitan daw sila ng Antiligaya ng pangalan. Agpapausmat ni Ante. Ang pangalan mo ay Ante Judy Ann. Si Ante Patang. Napudot. Hindi kayo Hanapin niya ni nagpait. Duwang ako atin eh. Duwang timpla na ito. Yung. Kaya pa nung gamot kanya namin di kape. Kabul ko mamin to. Hilig, dalang kape ba? Yung dalawang nakalagay dyan yung binilagay ko dito. Dapat dinagdagan mo ng cheese ate. Wala pa eh. Pag toppings pa. Sarap guys. Ang kape. Black coffee. Parang the black Sarap pala lady. guys. Pag hindi na ako magatukin. Kasi pag naglagay ka pa ng gatas, matamis na. Bus na lang.
Masarap yung ano nila, topping. Ayun o. Mama mo doon tinawag. Bilisan nyo yung patanga natin. Nag-antay doon. Okay guys, balikan na natin ang ating patanga. Anong oras na ba? 5:43. Naku, mag-alas 6 na. Sino yan? Yes, ang Gilberto, baka bulabog niya yung ano natin ha. Patsanga. Ganda ng ulap oh. Tingnan mo nga yan ha. Awan sabad. Pero may nakainan yung dahon niya o sa labas, di ba? Sa labas. Ewan ko lang sa loob. Parang may gagalaw nga oh. Tara mo na doon sa kabila. Gagalaw yung tubig. Tara yan. Kasi yung dati nakaraan, ang daan. Paglapit ka pa lang kayo. Gagalawan talaga sa loob eh. Dito sana tayo nagbagay yun, hindi magagalaw. Bukas ulit eh. Na? Ako yung lipat mo Ba- wala? Wala man. Wala, nako. Wala, tinatawag sa baka na yan. Ito yung tali oh. Ito yung ay walang tali ata. Ganun to. Baka na yan ako. Nabuipan daw guys. Hindi kaya nilipat ni Kuya Dan? Isa sinabi niya sana. Kaya nga. Ay, wala ako. Ha? Ha? Andyan? Na. Madi na mala yung bagbagan. Nagloko na Gardo Versusa. Nilipat niya nga. Siguro hindi nagustuhan ni Gardo yung ano, yung paglagay namin. Wait lang. Kita nyo yan oh. Nagagalaw-galaw na yung kwan. Garaw yung tawag at tawag. Wala ka dami. Hindi, wala pa nga eh. Saan ako makukut eh? Naputong to be. Hindi, nagalaw lang yata yung Nagagalaw kwan. lang yung tubig. Oh my goodness. Nagagaraw ng tiligaya ikaw naman. Ay dapat dagan ko lang putog ng Pero walang nagkain mo. Ha? Ay, baka kayo. Ay! Hindi, babasik. Kapuputi. Guys. Ako naalala na sa puputay niyo ito. Mabinangan tabusik ko ni. Hindi nagkain yung balangag. Walang yung balangag. Dapat dito sana yung Kunak man no adaw. pag binibidyo ano. Nagagalaw. Yung pala nagalaw lang yung tali, kaya naggalaw. Yung tali. Tara na daw. Nako. 50-50 rin yung isa kanina. Wala naggalaw. Kaganda-ganda ng init niya kanina eh. Balik tayo dun eh sa dating pwesto. Ay, ko dyan na iuwat kasi dyan ang bahay nila sa Masamol. Sinantay mo Diyan o na. Nung oras kaya nilipat ni Kuya Dan? Nung nilipat niya kaya yan, may laman na? Bagong kupang, apang kong kupang, kungawa. O wala pa. Iwan natin yan oh. Balikan natin bukas ng umaga. Hindi man mawala yan. Magkuha tayo ng kwan. Pag natin ano, lagay saan? Dito. Magkuha tayo ng pagkuha natin. Lagayan ng isda. Ayun, pala, wala tayo magawa. Nagtugo kong palitik ko, isda. O kaya, kumusta? Feeling ko wala rin to eh. Kaya nga walang gagalaw. Eh? Dito ilagay eh. Meron din. Ang dami.
puntahan sila dito. Mga tahimik pa, kala ko walang huli. Oh. Ayun yung pinakananay. Na, yun na yung pinakamalaki. Tapos meron pa dito. Andito yung tatay niya. Meron pa dyan. Wala, Wala na pala. tatlo lang sila. Ay. Oh, ganyan din ako natin ang tino. Malaki ito. Mas malaki to, oh. Malaki ito. Kunin mo na nga ron. Sana yung... Katatahimik eh. Ante, hindi kaya sa ganito yan, oh. Iwan lang natin yung isa dyan, tsaka yung isa dito. Nawalan na ako ng pag-asa eh, kay walang gagunay. Oh, di ba kahit kunti naman. Kulong ante. Narinig siguro na akong nagsigaw pa. Naglabas siya, nagatingin siya dito kung saan tayo. Ano nakasigil sila? Sabi siguro nila, oh, nakahuli na naman yung mga yaon. Dagat, ano malo? Huwag yung tanggalin lahat. Wala nang kante. Ay. Hindi natin palitan yung kwan. King Kong. Iyan, no? Ipakita mo rin doon, te. Iangat mo. Iyan, no? Oh, isa pang malaki. O, tita. Siguro ulit kang hindi ka Malaki na. Nakalaki yung ante. Ayun na yung natin. Yata yung nanay nila. Nanay tatay, dito kong tinata. Oh. Ay, nag-isbaw. Ala, guys. Ala, kalaka. Oh. Mas malaki pa Diba? Anak niya. May pang-ulam na ulit. Wait lang, ante. Nagdakal data na eh. Naglapad niya, Ay, naglapad nagdagsal. din. Irip tayo. Taba. Irip tayo. Irip. O bukas ikon natin iluto. Tatlo. Dalo lang. Dalawang malaki bago ito. Gabi nakakahuli ng igat. Kalain mo may igat pa dyan, no? Kulit-lit na siya pa eh. Panang tumpo. Ayaw niya magpakuan. Alam niya, tusukin mo. Ano yan? Sayang guys, hindi pa pudpod. Hindi niya pa tinapon. Ay, sigarilyo. Mahal yan. Mahal yan sa isang isa niyan. Siti nga gisa yan. Shitty na, ang isang steak. Ihulog ko na. Ihulog mo. Maliliit. Ay, pa umay ito pa dito. Balik mo yung maliit para may mahuli pa tayo na malaki. Ganun, anay, masisita na kung ka. Eh, nasisita, nakatawa pa rin. Boy pa yan? Oo. Junta mo, ante, oh. Tas mo nga, tita. Tsuran mo. Kunti lang nakuha namin, guys. At least. Oo, ganyan. Kalating kilo gas yan. Wala pa 1 kilo yan? Wala pa eh, kalati. Okay, pakat. Wala tayong panglagay sa ibabaw. Iwan ulit natin to, tas bukas ng umaga natin pandawin. Mga kon siguro na alas 9. Ang inaano namin naman guys, yung yung igat. Kasi gabi kumakain yung igat. Bawasan Kasi yung nakaraan talaga, nakakuha kami ng igat, hindi lang namin na-vlog. mo kami karoon mo. Ilagay natin sa ibabaw, walang kangkong. Mamaya natanggalin mo muna eh. Si Kumin. Aba ata nagtaon. Ako. May nag-aawa. Nagasabunutan ba nga dyan? Hindi kanya nga sa bunutan. Tinapon ko namin. Kala mo mag-best friend yan guys. Ay, Kuya John, huwag mong pandawin yan. Ilagay ulit natin yung isa para makahuli tayo ng igat. Ganun lang, balik-balik lang. Ahon, balik. Oh, believe ka na. Nahuli na namin yung nanay at saka tatay. Pero meron pa yan. Kalaki to. Oh. Kaya nga, oh. Bakit? Napugsan. Buti hindi sa tubig, Jay. Ay, kung sa tubig yan, Jay. Hawakan mo na lang, oh, yung iba. Gantuin ko na lang, oh. Okay, yung isa dito naman ka Antiligaya. Nako, dapat ante maraming huli yan bukas. Yun madami siguro. So ayan guys, ayan, pauwi na kami. Babalik natin siya bukas kung ano ang resulta ng ating patanga ulit. Ayan. Bukas na rin namin siya lulutuin dahil hindi na namin maluto ngayon at may ulam pa. May ulam pa daw karne sa Antiligaya. May ulam pa galing kasalan, charot. May ulam
Kulang pa kaya bukas na lang namin siya lulutuin. Then mangunguha rin kami ng labong para pangsahog dun sa ating Tilapia! Ayan. So ayun guys. See you bukas. Thank you po. Bye po.